Ang Mount Dulang Dulang na matatagpuan sa Mindanao ay kilala bilang ikalawang pinakamataas na bundok sa Pilipinas. Sa kabila ng kanyang tangkad at kagandahan, ang bundok na ito ay mayaman din sa mga alamat at kwentong bayan. Noong unang panahon sa isang bayan ng Bukidnon sa isla ng Mindanao, mayroong isang napakagandang bundok na tinatawag na Mampanadulang-dulang. Ayon sa alamat, ang bundok na ito ay tahanan ng isang makapangyarihang diwata na kilala sa tawag na Diwata ng Dulang-dulang. Siya ay may kahusayan sa pagpapalago ng mga halaman at nag-aalaga sa mga tao at hayop na nakatira sa paligid ng bundok ang kanyang lihim at kayamanan ay nakatago sa tuktok ng bundok. Araw-araw siya ay nag-aalaga ng mga hayop at mga halaman, nagdadala ng kaunlaran sa mga tao sa paligid. At masaya rin na namumuhay ang mga tao sa paligid ng bundok ng dulang-dulang, masaganang ani at nagkakaisa ang mamamayan sa tulong ng diwata. Ngunit isang araw, may isang grupo ng mga sakim na tao na pumasok sa gubat upang maghanap ng ginto at mga mamahaling bato. Sa kanilang pangangalap, sila ay lumalabag sa mga batas sa kalikasan at walang pakundangan na winasak ang mga tahanan ng mga hayop at mga halaman. Ang balita ng kanilang pagnanakaw ay umabot kay diwata ng dulang-dulang at siya ay labis na nagalit. napag pagalaman ng diwatang ito na ang mga tao sa bayan ay nagiging sakim at walang pakundangan sa kanilang pagkuha ng yaman mula sa kalikasan. Nagalit si diwata at nagpasya siyang magbigay ng isang mahigpit na aral. Kinailangan niyang ipakita sa mga tao ang kahalagahan ng paggalang at pangangalaga sa kalikasan. Nagdaos siya ng isang malaking salo-salo sa tuktok ng bundok upang ipakita ang kahalagahan ng kanilang paligid. Ang mga tao ay inanyayahan na magdala ng mga handog sa kalikasan tulad ng prutas at bulaklak bilang pasasalamat sa mga biyayang natatamo nila. Sa araw ng salusalo, ang buong bayan ay nagtipon, nagalak at nagdiwang kasama si Diwata. Ngunit sa kalagitnaan ng kasayahan, may ilang tao ang nagkaroon ng balak na saktan si Diwata at ang kanyang mga alaga. Napuno ng galit si Diwata at sa kanyang galit, ipinaabot niya ang kanyang kapangyarihan. Biglang nagkaroon ng malakas na bagyo, ang mga ulap ay nagmadali at ang bundok ay nayanig. Ang mga tao ay natakot at nagtakbuhan papalayo. Nang makakita silang umaalis, Nagpakita muli si Diwata at sinabi sa kanila na sila'y nagkamali. Tinawag niya ang mga tao at ipinaliwanag kung gaano kahalaga ang pakikisama sa kalikasan at ang pag-unawa sa mga batas nito. Ipinakita niya sa kanila ang mga epekto ng kanilang kawalanggalang sa kalikasan. Ang mga nalalagas na puno, ang pagkawala ng mga hayop at ang pagkasira ng mga bundok at ilog. Pinaalalahanan niya ang lahat na ang kalikasan ay hindi dapat pagtawanan kundi dapat ipagtanggol at protektahan. Pinatawad ni Diwata ang mga tao at nagbigay siya ng pangakong tutulungan niyang muling umunlad ang kanilang bayan kung sila'y magiging responsable at mapagmahal sa kalikasan. Pagkatapos ng trahedya, natutunan ng mga tao ang kanilang aral. Bawat isa sa kanila ay naramdaman ang kahalagahan ng pag-aalaga sa kalikasan at paggalang sa mga diwata at espiritu na nagbabantay sa kanilang paligid. Binalikan nila si Diwata, nag-alay ng mga bulaklak at mga handog at humingi ng tawad sa kanilang mga pagkakamali. Dahil dito pinalaya ni Diwata ang kanyang galit at muli niyang binuksan ang kanyang puso sa mga tao. Pinaunlakan niya ang kanilang mga hilingong bumalik ang kayamanan ng kalikasan at ang kanilang kapayapaan. Mula noon ang bundok ay naging simbolo ng pagkakaisa at respeto sa kalikasan. Mula noon ang Mount Dulang-Dulang ay hindi lamang naging simbolo ng kagandahan at yaman ng kalikasan, kundi naging paalala rin sa lahat ng tao na sila ay dapat maging tagapangalaga ng kanilang mundo. Ang alamat ng mount, dulang-dulang ay patuloy na isinasalaysay mula sa henerasyon hanggang henerasyon upang ipaalala ang halaga ng pagmamahal at paggalang sa kalikasan. Hanggang sa kasalukuyan ang mount, dulang-dulang ay patuloy na dinarayo ng mga tao ito ay hindi lamang isang bundok kundi isang paalala ng mga aral na nakuha mula sa kanilang karanasan patuloy na isinasalaysay ang kwento ni diwata ng dulang-dulang isang kwento ng paggalang pagmamahal at ang halaga ng kalikasan